Yun ako sa loob ng kwarto ko guys. May sarili kasi akong kwarto dito. Pagpunta ka dito sa Taiwan, hindi kadalasan yung mga ano, yung may kwarto ka. Kasi madalas dito guys, ano ka talaga sa alaga mo? Katabi mo yung alaga mo matulog. Hindi katabi sa ano ha, higaan na May isa-isa isang kwarto kayo, tapos isa-isa kayo ng higaan. Ganyan kadalasan yung mga caretaker dito. Ano lang ako, kasi si Lola ayaw niya talaga ng ano niya guys, parang isa sa kwarto lang kami ba, ayaw niya ng ganun kaya ako may sarili akong kwarto iba din yun sa kanya kaya depende din yun sa alaga mo kapag yung alaga mo is yung ano na talaga, yung kailangan mo na talagang bantayan, kailangan mo na talagang samahan kailangan mo talagang na, 24x7 nandun ka talatis tabi niya yan, mag magkatabi magkano kayo sa isang kwarto lang ganyan yung sitwasyon pero pag yung malakas pa yung alaga mo, kadalasan, may ano ka, may sarili kang kwarto. Tapos, pag gusto mong pumunta dito, kadalasan, ang yung, about naman sa age, kasi yun yung comment sa, ano, diba, sa, yung da doon sa kanang, comment sa video ko, ano daw, ilad yung, pumunta ko dito sa Taiwan, 27 years old, ako pumunta dito sa Taiwan, guys. Nag-apply ako, 27 years old. Galing ako, kung kuwit dati. Tapos, pumunta ako dito sa Taiwan. Ngayon, yung sa pagkakaalam ko, ang ano dito, ang ano ngayon na edad is 25 years old. Tapos may limit na siya pag first timer ka 40 years, 40 years old lang yung hanggang 40 years old lang yung pwede mag-apply dito sa Taiwan. As caretaker ah, kasi caretaker naman ako eh. Pag gusto niyo mag-caretaker dito sa Taiwan. Tapos pag ex abroad, mas ano, mas ma mas mataas 40 plus yung pwede kasi ex abroad na Pero pag first timer, hanggang parang 40, hanggang 40 lang. At mas na may limit kasi pag first timer eh. Kaiba ka pag ex abroad ka na. Tapos, mas ano din pag ex abroad ka na. Yung lola ko kasi, wala dito kaya nakapag-video ako. Minsan lang din ako makapag-video guys kasi busy. Busy ang karibar. Tapos sabot naman doon sa, ano ko pala, sa agency ko pala guys. Yung agency ko dati talaga, nag-apply ako dito sa Taiwan. Kasi nung, ano pa yun eh, 20, 20 2016, nung 2016 kasi ako nag-apply dito sa pa Taiwan. Tapos, yung agency ko, nag, ano siya, nag, parang nag, nagsara ata yung DCH kasi yung agency ko sa Manila dati. Sa lahat naman nagtatanong kasi kadalasan ng kumit nagtatanong about sa agency ko, anong agency ko dati. Yung agency ko talaga dati, wala na yun. Kasi nag-close ano, nag -close sila noong pandemic. Kasi focus lang kasi sa Taiwan tapos nag-ano sila nagpandemic pandemic parang tap pero may ibang agency na may ibang agency na nag-ano nag, na ko nag nag-video din ako about sa agency di ba may kita niyo diyan sa video ko sinabi ko diyan yung address ng agency na pwede kayong mag-apply pag gusto niyo mag-apply papuntang Taiwan tapos sinasabi sinabi ko na din yung ano ko diyan ay ah, yung mga mga gagastusin, ganyan. Sinabi ko na dyan sa video ko. <laughs> Tingnan nyo na lang, guys, kapag gusto nyo mag-ano, ha? Pero, kailangan, kapag pupunta kayo dito sa Taiwan, na Kailangan talaga yung pasensya nyo. Maghanda kayo ng na- Karaming pasensya. Kasi alam nyo naman, matanda yung alagaan nyo dito. Hindi katulad ng bata. Yung bata, ano talaga yung bata? Yung parang normal lang na pag may anak ka na, sa Pilipinas pa lang, tapos mag-alaga ka ng bata, medyo magkaiba lang yung pagdawi ng pag-aalaga, yung pagkain nila, ganyan. Pero yung pag-aalaga ng bata, alam na natin yung paano mag alaga ng bata. Pero kapag matanda kasi guys, ang kaibahan kasi, kailangan mo talaga ng pasensya. Kasi yung bata, di ba, pag-aalagaan mo yung bata dito, or kahit, pag-aalagaan mo, <laughs> pag mo yung bata dito, pag alaga mo yung bata, yung bata kasi sa simula pa lang, sa simula lang siya para bang mahirap, mahirap alagaan kasi maliit pa, ganito ganyan, yung tulog mo, kunti lang yung tulog mo, gising-gising ka sa gabi, kasi ganyan, naanohin mo yung bata. Pero pag lumaki na yung bata, magaan na yung trabaho mo. Kaiba naman doon sa mat pag matanda yung alaga mo. Guys, pag katulad dito, matanda yung alaga mo. Yung ano mo, yung kabaliktara naman ganun. Kasi pag pagdating mo sa alaga mo, purang okay pa, malakas pa yung alaga mo. Habang tumatagal ka, pahina ng pahina yan, hanggang sa magiging kakalimutin na makakalimutin na, tapos hindi na makarinig, yung ganun ba? Kaya, kaya tapos minsan magag magagalitin na, nag-iiba na yung mood nila, pati yung, pati yung ugali nila, nag-iiba na sa ano, ano, sumasabay doon sa edad nila guys. Pabata sila ng pabata. Para yung ano-ano na ba yung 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 matatanda kasi habang tumatanda sila, pabata sila nang pabata yung mga ugali. Kaya mas ano siya mas matigas ang ulo, mas yung pasensya mo talaga mauubos talaga. <laughs> Kaya kung, kung gusto mo pumunta dito sa Taiwan, <laughs> kailangan habaan mo yung pasensya mo. Kasi mauubos talaga yung pasensya mo. <laughs> Lalo na kapag napunta ka sa mga ano, sa mga matatanda na mabibig, mabibig ba? Ganoon, ganoon <laughs> ang bibig tapos matigas ang ulo o, ano yun yung mga mahirap yun yung mga mahirap na ugali ng matanda okay lang pag naano swerte ka na kapag napunta ka sa matandang tahimik lang walang mga hindi ma mautos yung mga matandang tulog lang ng tulog yung matandang walang problema hindi nag ano, hindi madakdak ay maswerte ka pag ganun pero yung sinasabi ko pag napunta ka sa mga sa alaga na mabibig yung alagang reklamador yung alaga na parang ayok ang parang iba yung ugali ganyan yun kasi swerte-swerte naman pagpunta dito sa Taiwan sa, sa Taiwan kasi sa ibang bansa kahit sa ang bansa ka gusto punta yung magiging amo mo swerte-swerte lang yan Mapunta ka sa mabait mapunta ka sa maldita mapunta ka sa kung anong mga ugali meron sila lahat naman ng, ng amo kasi may ugali hindi naman kasaka kahit masabing ma, mabait yan hindi naman perfecto yan Minsan, ma ma minsan magagalit din talaga 'yan. Minsan makikita mo talaga 'yung kung ano 'yung ugali niya. kaya hindi talaga walang perfect na amo. Kaya kailangan talaga 'yung pasensya mo, habaan mo. Well, 'di ba? 'Yan talaga 'yung mga well talk. Well talk ng mga gustong mag-abroad. Tapos dagdag stress as in stress talaga kapag ganyan 'yung magiging alaga mo. Pero wala naman kasi tumagal sasabihin ng mga iba tumagal ay ang ano siguro ang bait siguro ng amo mo kasi tumagal ka ang tagal mo na sa abroad ganyan hindi naman totoo yan kasi tumatagal ka sa amo mo tumatagal ka sa amo mo kasi marunong kang magpasensya kasi mahaba yung pasensya mo yung ganyan ba kasi pag, pag inano mo kasi pag ma, kunti lang kasi yung pasensya mo or wala kang pasensya hindi ka talaga tatagal sa amo baka umuwi ka agad sa Pilipinas lahat ng mga hindi ko hindi ko ano pero lahat, kadalasan yung mga nagtatagal dito sa abroad yung mga anong lagis nagtitiis yan nagtitiis yan sa amo nila nagtitiis yan sa ugali nagtitiis yan nagpapasensya yan para bang ano na lang ba para para mag para magtagal sila sa amo nila bakit tumagal sila kaya min kadalasan habang tumatagal sa na sila kaya madali na lang sa kanila kasi sanay na sila sa ugali ng amo nila kaya tumagal sila sa abroad. Kaya tumagal sila sa amo nila. Kasi, nagtiis. Tapos, na nasanay. <laughs> kaya, ganon. Kaya, so, ganon na yung buhay dito. Kaya, kung gusto ni'yong mag-abroad, kaya, habaan nyo yung pasensya nyo. Ganyan lang. Yung babawin nyo lang yung pasensya nyo. Ganyan. Para tumagal kayo at mag makatapos kayo ng kontrata niyo at makapag-extend kayo kung gusto niyo mag-extend kasi nasanay na kayo sa ugali ng amo niyo. <laughs> So, na yeah, trabaho na ako. Thank you for watching. Don't forget to subscribe, like, and ano, share my video ko kung gusto n'ko na yung mga mga video ko. Salamat sa panonood. Bye-bye.